Tapos ng New Year, alis kayo, January 1, pumunta kayo ng New York, doon kayo titira. Bakit di ka na kaya sumama sa amin sa Amerika? Kasi mamimiss kita. Tsaka paano nga pag wala kami? O kaya tay, sabihin niyo na po kay nanay na hindi na po ako sasama sa kanya. Tay, di mo ba ako mamimiss?